Shanghai para sa buhay. Kapay? Nagpush na nakakamit na Wala kong siya. gitatamang kanya Maji eh. Kaso na baka tidog. Apure kakastil nga Basta minsan kumakain. kapang adungaro ibagada. Mupang kanya. Nakuha lang atoy, nabusnag lang ati kuana. Hindi, apay niya ata kinabi. Agarami kami Shanghai kapwa. Agpabunyag kami no bigat kin birthday. Bunyag di anak ko di kuha. Aja na kasi kung kanya jay ay kuha. Saudi. Ala, kilo kayo mutan ani. Kinyang tibagam nga. Ala. Sak mo tanggiling ko ramon pa. Dasin mo kami sa bagi. Ay sino ti taga kwenta? Taga Cagayan. Dito niyo, Luwada, Cagayan. May daging mayo Kasi gagarami. Cagayanin. May garami tiyak. Di kamang dati to Isabela, yung mga taga Yan, may dala din mayo. Garamit na lumpia. Kasi kami dito tagarami di kagaya. Kita inyo na napintas sila dahil kita. May da din mayo, may da makilabo. Yung taga Cagayan nga kuha. Nga kuha. Bes in lamlam mo. Taga ko isuna ni O, ni Manang yung Sharon, taga Sulana. Sikan ka lali, taga ano kayo Cagayanin? Ay ako taga susunod bago.